Let's go. Yeah. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad Oh, habit. laki ng taba ng tiwala. Fuse like a magnet, lose one Huli. till I'm put in a Pare, pakita mo casket. dito. I ain't playing, gotta Yeah, read may mine. pangtanghalian na. 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste Para mine. malaki. I'ma stay in Dalag. for a long time. Get Hatakin mo, up, pare. I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the Leg. highest Ang bidder. laki. Got juice, got gas, I'm a Pare. little fast. New shoes, new Laki tracks, na like nahuli ka. I'm new, come back better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. Never gonna look back. Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. Hello guys, samahan nyo kami sa fishing adventure namin ngayon. Time check for 20. Sana marami kami mahuli. So, gagayak lang kami guys. Malalaki tilapia dito. Kaya lang, pangit ang tubig ngayon. Master. May pamilya nito pala kayo eh. Oh, started bumili sa kalawitan. Parang nagkakagatan. Ha? Tatayo sa tihani ron. Eh, nag-iisip pa kung baka mamaya lumipat eh. Yeah, master. Alam ko kasi doon ng lutang eh, sa may gawitan eh, mainit eh. Yung parang may ano doon, merong bomba. Panghigop. Dapat ito tayo gumawi. Dito ala. Sa barel, pero sa pamilmet dito. Ayaw naman kumagat doon ng isda. Ito. Lumubog eh. Lumubog. Lulutang ulit. Nandyan lang. Ikaw kaya bumarel? Okay lang, tatamaan mo yan. Isang iho na yun. Tago ka ng konti. Ayan na, lulutang nga. Huli! May sakit! Hop! Hop. May sakit to. Huli! Nadali. May sakit siguro to. Kung di pa lumapit. Hindi tatama. Ano pala ng talo? Ha? May buhol na to. Ano nagbuhol kanina? Eh, nagmamadali tayo kaya inano ko na rin eh. Kinasa ko na rin eh. Yan na yun. Ito rin yun. Masama lang pakiramdam ng buhay. Aayusin ko nga pala yung pamilmit mo. Ikaw na para mamarel. Nilalagyan ka ba ng... Ayun, nando doon nga pala. Nasa galunhan. Set up ko yung pamilmit mo. Ano, tingnan mo. Ayaw kumagat ng mga isda dito mga boss. Puro inuubos lang yung pain. Hanap muna kami ng ibang pwesto. Baka sakaling makahuli kami. Ayan, nag-fishing tayo. Ito ang mga boss. Ito ang pain natin. Bulati. Titikman ko muna para masarap ang lasa. Pang. Uy. Wala. Nalay. Pinakawalan mo kasi yung huli mo kanina eh. Hindi ko pinakawalan yung huli lahat.
malaki. Oh, laki ng taba ng liwalo. Huli. Pare, pakita mo dito. Yeah, may pangtanghalian na. Malakas nga sa pain dito. Liwalo eh, no? Masarap yan i-ano. Ayos na yan, pre. May mahuli lang. Halika, Tere. Oo. Nakahuli na. Nakahuli na. Positive. Gusto nila yung maliliit lang na bulate. Dito lang pre, tingnan mo, kinakagatan. Ay, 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 ay. Pagkalaw, halika rin eh. Pare, oh, naka-video. Wala yung pulahan eh, no? Yung kulay rosas. Maganda na yung kulay ng tilapia. Ayan, gamitin mo yung camera mo. Ay, na malayo. Ayan, no. Put, malaki yan, malaki yan. Pare. Pare, malaki. Huli ka, huli. Dalag. Hatakin mo, pare. Bootleg. Ang laki. Pare. Laki na nahuli ka. Ow! Bulig. Bulig. Pinapainan ko. Yeah! Malaking malaki. Anan? Hawakan mo na, oh. Dali, tanggalin mo. Dali. Ayoko umawa ka ng bilhin na ganyan. Nasaan ba yung galon natin? Baka mukha. Yun, sa kabila. Tanggalin mo ako magaan. Kunin mo yung galon. Gusto ko din ako. Ang laki-laki ng bulig. Yeah! Champion kagad! Tanggalin mo yung tsinelas, dali. Tanggalin mo. Labas mo yung tsinelas ni parang Janor. Dahan-dahan pa. Gagalingan ko na. Uy. Naapura. Parang tinatangay pabalik yun sa'yo. Sayang, di ko na video si Master. Uy, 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 may nagbabalak na naman sa akin. Papalayo ang hatak niya. Yan. Huli ka na. Iwalo ka. Uy. Wag mo na. Ay, sige, kunin mo na. Ay, ay, sa akin, oh, puta, layo. Malaki, malaki. Oh, huli, huli. Woohoo! Woohoo! Pulang-pula. Yeah! Tilapia. Ang laki-laki ng tilapia. Pero paano matatanggal? Kinagat. Ayun o. Tutulak mo lang. Nara na. Aray ko. Ayun, ayun, ayun. Yeah. Master,
Sir, swerte sa liwalo eh sa'yo. May huli ba? Lubaling. Guys ko lang isa. Ayun, nakahuli ng liwalo. Pumapasag-pasag pa. Tamain. Huli. Ay, nakawala! Ayun, makakalaglas. Yan. Huli! Ganda, kita-kita sa video. Ay, mali! Libalo. Libalo again. Uy! Verde na naman. Saka may mag-umakit ang balik na eh. Huli ba? Kuha. Huli! Libalo. Ang liit. Kaya nga, Makakahuli. Ay, tilapia. Ano ba yan? Tilapia na to. kaya nga. Laki ng huli mo. Liit. Kahuli din. Pakawalan ko na. Kawawa ko na. Tilapia. Eh, kung liwalo na. Pwede na ba ito? Kawalan ko na. Oo. Wala maliit na chinelas. Kala ko ng bata. Ako talabido doon. Wala lagay sa may gilid ng puno sa Hindi, akin. yung isa ay nasa century na yun. Tilapia pre. Yan. Huli! Ganda, kitang-kita sa video. Ay, maliit na lang, liwalo. Uy, liwalo na naman. Nakawala pa yata. Andin. Talaga, sa liwalo ka lang magaling eh. Ah! Angat mo, angat mo. Yes! Malaki na ito. Uy, mataba. After ilang oras, nakakita din ng tilapia. Ayun no, yabang. Ha? Ay, may huli pala. Huli pala, kaya pala karating lang na eh. Naku, aksidente! Namatahan! Papakawala muna natin para palaki muna. Kain na. Yan pala, oishi binili mo para ulam. Ay, bigyan mo. Oo nga no. Iwi dapat. Kakamay na lang sa mga kaloy. Kutsara kami. Dito na diretso na ulam. Saka na lang dahil. Sakto, kain na. Okay, isa kutsara ko pa rin. Ito kanin no. Sargento Makarel. Ay, butya. Ito isa. Napakasarap, galing Japan. Sargento Makarel. Alang-ala kaming ulam. Yun no. Sa Japan yata galing to, si Sargento. Ano ka dito? Ito kanin. Sige. Madami to. Hindi na lang kami. Buhusan ninyo ito dyan, no? Eh, dito. Malaki yung nilagay na. Ano ba sa Sargento? Tapos yun yun. Matatong
Ako yung hotdog oh. Sabi yung 555 ano? Yung kaldereta. Ginutong kami. Shout out sa mga kabingwet na walang huli. May huli kami. Yellowfin. Wala. Susungin mo nga pre. Bay, matibay yung ano mo. Tali mo. Baka nakakagat pa. Lingayan mo na? Yun na. Nakakagat pa siguro. Tanggal ba? Ayaw. Yan pare, tangay-tangay ko na yung ano ko. Lambulati. Kaya ka na ba dito pare? Malamig na to. Lagay ko. Oh, parang Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what Sige. I hate, finally Eh, may lang na make pumasok what I sa think kumain. of you. And all the shit you don't do, well I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'm tired of my chest. I'll never forget what it's like to be a dead man. Stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. Painit lang yan. Feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. So fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want. So fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want. So give me all the scars, I'm a human being. Cover them with tattoos so you can't see. Knew it from the start, you had problems with me. And the things I could be, I just wish I had seen. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. So fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want. So fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want. Pauwi na kami guys.
Sobrang init. Pero ang ganda ng view. Marami din kami nahuli. Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'm tired of my